Kapatid lang ako. Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, welcome back to the program Top Secrets. Kapiling pa rin si DJ Rocky at meron na nga po tayong second top secret sharer of the night and I made sure na hindi na po imbento ang sasabihin ngayon. Kaya naman, top secret sharer, pasok, magandang gabi sa'yo. Hello, magandang gabi. Hello po. Ayun, anong alias nila? Alias Mia na lang po. Alias Mia, taga saan? O taga Sanglupalop ka, Mia? Taga Italy. Ayun, Italia pala ite. O, ilang taon na? I am 25. 25, okay. Mia, 25 from Italia. Ano ang top secret mo? Okay, actually I don't have any title for this, but maybe I will go directly to the story po. So, actually never ko po ito naikwento sa mga kaibigan ko, only to my boyfriend, but maybe you or maybe the people who are listening, baka mabigyan lang ako ng konting advice. So, way back sabihin na natin 2016, may na-meet kasi ako kasi umuwi kasi ako ng Pilipinas for vacation and may nakilala akong guy. Naging crush niya ako. Yung bigla ang naging crush. Yung parang nag-meet kami and then naging crush daw niya ako. So, ang ginawa niya, in-stalk niya ako sa social media ko, FB ko, and then nakipag-meet siya sa akin. Pumayag naman ako. So, sabihin natin, I was 17 years old that time. And then, nag-meet kami, lumabas kami, pinagbigyan ko naman siya. And then, nagsabi siya sa akin na liligawan daw niya ako. And then, ang nangyari, syempre, for vacation lang naman ako at hindi naman talaga ako mag-i-stay ng tuluyan sa Philippines. Bumalik ako sa sa Italy. And then, sabihin na natin, after ilang years, nagkausap ulit kami nitong guy. Mhm. At naging kami through social media. Oh, okay. Through Facebook, sabihin na natin ganun. And then, naging boyfriend ko siya. And then, yun nga, kasi parang nabobored lang din ako noon. Naboring lang din ako. So, pumayag ako relasyon sa kanya. Even though nagkita naman na kami one time nung ako nga yung umuwi. And then, okay naman nung umpisa ng relasyon, okay naman kami, masaya naman. Yun nga lang, long distance, syempre, hindi naman may iwasan yung hindi siya maniniwala sa mga ginagawa ko, hindi niya maintindihan yung ginagawa ko dito, hindi ko rin maintindihan yung ginagawa niya doon. So, kumbaga, ako kasi nagtatrabaho kasi ako, siya kasi, lang siya, sabihin na natin, tambay, parang ganon. Okay. Sige, Mia, wait Hindi niya lang ha. Sige. Medyo napadami na yung usapan natin dito pero tayo magbabalik. Portion was brought Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!